mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, oh, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babarilin ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril.
Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di ba Jack and Poy tayo? Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko lang, binibiktima mo na Bato, naman. bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa mukha. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Ano mo ko? Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa mukha. Hindi sa mukha mo ko paparilin. O sige, pwede sa mukha. Okay, sige, sa mukha. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi sa mukha, sa mukha. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Saan mukha. sa mukha? Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, that, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya, masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala nung face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? O sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. Sa gitna. So ako, pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isubo. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3. Legal. Wala dyan. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun, man? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Juta! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni
Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh, yeah. Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files.
kumpanyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway niyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo susubok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Oo nga. Jan, Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh. Kami nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, Mahal na Radyo. Ang tatagukan sa Mahal na Radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, amin, mula sa madaling Madaling bato, Bato. ang tatagukan ay babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang Nagagaya. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit namin. iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May padhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito ba? Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatago ka. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may nakakalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ay isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. ride. na kundol. Hindi. Pundol ay... Yun namang ang nagmamay-ari ng anong ito. Ay, ito Ah, ay Hopya, may-ari. baboy. hopya kundol flavor. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang ang- amoy niya ay malinang na. Titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ngayon bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gal. Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Kakanta sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Ikagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. Bakit siya ang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat sa malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Ay! Ay, eto na. Ay, halgam salita ay? halgam bilang. Halgam bilang?
Kami talagang gusto niyong pahirapan, no? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama, maaaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Isang panibagong araw na naman mga kabisyo mula Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Pero bago lahat mga kabisyo, kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bukabuluhan is already 9:02 PM na po. At kasama nyo ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Mga kabisyo, samahan niyo po ako simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi sa ating programang Rocky's Secret Files with Titan Jello. At syempre, ang ating programang Top Secret. Yan. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, hindi lang po tayo magbabasa ng mga kwento o ng pinadala ng ating letter sender, kundi babasahin ko din po ang mga maswerteng nanalo ngayon sa Love Knows No Boundaries. At nabigyan ng 1,500 pesos ngayon ng ACS Pride Detergent. Mga kabisyo, hindi lang po gusto ng Pride Detergent na maputi ang inyong mga damit, kundi gusto rin po nila na mabigyan kayo ng 1,500 pesos araw-araw para po sa ating programang Love Knows No Boundaries. Kaya ano pang hinihintay natin mga kabisyo? Recap na muna po tayo sa ating mga lucky winner ngayong Tuesday sa ating Love Knows No Boundaries. Love knows no boundaries. Love knows no boundaries. Boundary time na! Para po sa mga lucky winner natin ngayong araw na to, March 3, 2026, Tuesday. Congratulations po sa lucky winner ni Tanya Chinita na si William Domingo, isang Grab driver na may plate number na NDY3088. At mukhang na-claim na po nito ni Kuya William Domingo kanina. At syempre, congratulations din po sa tambalan winner na si Danny Kabuay. Ayan po, isa pong Move It at may plate number na PHQ996. At syempre, congratulations din po sa winner ni Kim Chino, ang ating opa natin sa radyo na si Sir Noel Evangelista at isa pong EV Taxi. Yan. At may plate number po na ABH1427. Mga kabisyo, congratulations po sa ating lucky winner ngayong gabi na to at ngayong araw na to ng March 3, 2026 sa Love Knows No Boundaries. Mga kabisyo, handog po yan ng ACS Pride Detergent. Mga kabisyo, paano nga ba sumali? At paano nga ba manalo? Siyempre, ang unang-una po, pumunta muna po kayo sa ating MBC building para po magpa-register po kayo sa registration form ng Love Knows No Boundaries. Baka naman kasi umaasa ka mananalo ka kabisyo, pero hindi ka naman po nagpa-register. Wala pong instant dito. At syempre, hanapin nyo lang po ang aming PSG, Poging Security Guard. Palista lang po kayo dyan. At sabihin nyo lang po sa Love Knows No Boundaries. Huwag po kayo mahiya mga kabisyo. Malay nyo, yung pagbabakasakali ninyo na pagpapalista ng mga pangalan ninyo, may isang araw pangalan nyo na po ang tinatawag namin dito sa 90.7 Love Radio. Kaya mga kabisyo, sa mga hindi pa po natatawag, malay mo hindi pa talaga dumadapo ang swerte sa inyo.
'Diba? At least, nakaabang na po ang mga pangalan nyo dito at nakaregister na kayo. At lagi lang po kayong tumutok sa 90.7 Love Radio dahil marami pong pinamimigay ang ACS Pride Detergent at syempre ang Love Radio para po sa mga tsuper natin na nakatutok palagi. Kaya mga kabisyo, samahan nyo po ako sa aking pagbabalik mamaya sa ating programang Secret Files. Kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Dito lang po yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan, kabisyo? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic! Patikimin niyo yan. Wala kayong maririnig sa akin! Kakanta ka ba o hindi? Alagang astro, nalagaan ka. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito
Ang usapang sobrang sagad, maraming nalalantad. Ito ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh, no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Kakarating ko, binibiktima mo na naman to. Bato, pick. Ano yan? Ano? Ayan, isa lang. Pick. Pick. Ayaw na ito. Pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. Sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. Sige, Jot. Sige. Dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. Sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. Sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot!
Coco. Alagang Astron, alagang maaasahan mo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede samahin ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Radio. Metro Love Radio. Basic! Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. At kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 9:24 PM at kasama nyo po ngayong gabi na to ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mga kabisyo, samahan nyo po ko sa panibagong storya na naman po na ating mapapakinggan. Kwento na pwede natin kapulutan ng aral. Kwento na kukurot sa ating puso. Kaya hindi ko na po papatagalin pa mga kabisyo, pakinggan na po natin ang kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to sa ating programang Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera,
Nais ko lang pong magbahagi sa inyo ng aking kwento. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Christian. At ito po ang aking Secret Files. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra. 33 years old na po ako ngayon taon na to. At tubong Pangasinan po ako. Nais ko lang po munang bumalik sana noong mga panahon na nangangapa ako sa Maynila. 18 years old po kasi ako na ulila ko sa aking pamilya. At nagdesisyon akong magtrabaho sa Maynila. Wala po akong kakilala sa Maynila noong mga panahon na nagbiyahe ako ng Pangasinan papuntang Maynila. Tanging baon ko lang po ang pamasahe at lakas ng loob upang makipagsapalaran at maghanap ng trabaho. DJ Titan Jello at Rocky Terra, kung saan-saan po ako napadpad upang maghanap ng trabaho. Hanggang napasok po ako bilang isang car wash boy sa lugar ng Quezon City. Isang babaeng byuda po ang may-ari ng car wash. Sa una po, napakataray at sungit nito. Mahigpit po pagdating sa trabaho ang boss namin. Pero patagal ng patagal, mas na-appreciate ko po ang boss namin. Itago na lang po pala natin sa pangalang Baby ang pangalan ng aking amo. DJ Titan Jello at Rocky Terra, dumating po sa point na ako na lang po ang natira niyang empleyado sa car wash. Umalis po kasi ang mga kasamahan ko at lumipat sa mga mas bago at maganda daw na car washan. Pero ako nanatili na loyal sa aking trabaho. Doon na rin po sa pagkakataon na yon nakapag-usap po kami ng aking amo. Nakilala niya po ako ng mas malalim. At nakilala ko din po ang pagkatao niya ng mas malalim. Sa haba po ng aming naging kwentuhan, mas dun ko po napahalagahan kung paano po pala nila pinag-ingatan ang negosyo na pinagtatrabahuan ko ngayon. DJ Titan Jello, nakwento niya po sa akin nung panahon na buhay pa daw po ang kanyang asawa. Isa daw po sa mga pinangarap nilang negosyo yung karwasya na ito. Matagal daw nilang pinag-ipunan at pinag-isipan para matayo daw nila itong negosyo na ito. Yung mga panahon daw na nawala ang kanyang mister, nais niya na daw po sanang ibenta o bitawan ng negosyo na karwasyan pero naisip niya na isa ito sa mga maswerteng naging negosyo nila. Isa daw ito sa talaga namang nagbigay ng maraming biyaya upang makapagpatayo ng marami ding negosyo. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, habang nag-uusap kami ng aking boss, napaisip din ako na kung titignan natin ang edad ko at edad po ng boss ko, ay parang nanay ko na po siya. Dahil 15 taon po ang agwat namin noong mga panahon na yun. Kasing edad ko na po yung panganay niyang anak. Kaya hindi ko rin po naisip na pwedeng magkaroon ng something sa amin ng amo ko. Pero mapagbiro po pala talaga ang tadhana. Ika-4 ng taon ko sa aking trabaho at ako na rin po ang pinagkakatiwalaan sa manpower at mismong shop namin ng karwasyan. Isang araw, DJ Titan Jello, pinull out niya ako. Biglang kinailangan ng driver ng aking amo at sa akin nakiusap.
Hindi lang po isang beses nangyari ito. Maraming beses po na kinailangan niya na magmamaneho sa kanya. Hanggang sa napapadalas na rin po ang request ng amo ko sa akin na maghatid sundo daw sa kanya. DJ Rakitera at DJ Titangelo parang naging personal driver ang dating ko sa kanya. Sa totoo lang, wala naman po akong reklamo. Pero napapaisip lang ako nung una na bakit kaya napapadalas ang request sa akin ni boss na samahan siya sa mga lakad niya. Sa totoo lang po, 4 na taon ako dyan sa aking trabaho pero hindi ako nakapag-isip ng higit sa aking ginagawa bilang trabahante. Pero hindi din pala natin masasabi ang panahon. Anytime pwede tayong panain ni Cupido, DJ Titangelo at Rakitera. Dahil sa aming madalas na pagsasama ng aking boss noon, onti-onti pa lang mahuhulog ang katulad ko. At magkakabutihang loob kami sa isa't isa. Hello mga kabisyo, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Mga kabisyo, eto na ang ating huli na gusto ko lang sabihin sa inyo na maraming salamat po sa tiwala ng ating mahal na Astron. Pero alam nyo ba na sa buhay, hindi lang daw dapat pogi. Dapat daw maaasahan din katulad ko, syempre. At tulad din po ng Astron Appliances. Alam niyo ba mga kabisyo na kapag dating sa alaga maaasahan at alaga mapagkakatiwalaan mo talaga, huwag ka na maghanap ng iba dahil may alagang Astron, alagang maaasahan tayo. Kung gusto niyo po ng quality at mapagkakatiwalaan na appliances, takbo na sa pinakamalapit na retailer ng Astron para makabili na kayo ng dream appliance ninyo. Huwag mag-alala kasi kung busy kayo sa work o gawaing bahay, don't worry kabisyo. Nakaabang lang po ang Astron sa inyong pinakapaboritong budol apps at i-search lang ang Astron Appliances PH sa TikTok, sa Lazada at sa Shopee. Isang click lang, may alaga maaasahan ka na. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Dito na kayo sa alagang Astron, alagang maaasahan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic kabisyo. Alagang Astron! Alagang di kalidad. Alagang Astron. Alagang maaasahan mo. Makaka-cash out na. Si Boss Dut-Dut. Thank you, Lord. Ayan. Maraming salamat mga kabisyo sa lahat po ng mga nakatutok sa atin ngayong gabi na to. Kwento po ng pag-ibig ng ating letter sender na 15 taon ng agwat nila ng taong minamahal niya. Ano kaya mga susunod na mangyayari mga kabisyo? Magkakaroon kaya ng spark itong ating bida sa kanyang amo, 'di ba? 15 years old. Ay 15 years ang gap, 'di ba? So 18 years old siya noong mga panahon na una niyang pasok dun sa trabaho plus 4 years, 18, 19, 20, 21, 22. So 22 years old siya na in love siya dun sa boss niya. So 22 siya plus 15. Mahina ako sa mathematics eh. So 22, 37. So tama ba ako? Yes, 37 ang ang edad nung boss niya. Tapos siya 22. Ang aga naman na byuda yun. 'Di ba? Yung panganay daw na anak, halos kaidaran niya eh. Siguro mga inadan pa tayo ni 22 plus 15 equals 37.
Wow. Siguro mga edad ng anak nyo, mga 16, no? Mga 16 na mga panahon na yan, 15. Hindi sinabi mismo eksaktong edad eh. Pero parang ganun na daw yung edad ng anak niya. Grabe. 15 years. Ano kayang mangyayari sa pag-iibigan nila, no? Yan ang kusang nadama ang di ko. Arnel Rivera, good evening po, DJ Titan Jello. Thank you po sa birthday greetings kahapon and God bless po, sir. Tenchi Senyo, hi po DJ Titan Jello. Tanong-tanong ko lang po, kung masaya ka ba, babalik na ba sa mga original hosts na Love Radio katulad nina? Sige, pindutin mo nga yan, boss. Ano? Pindutin nga natin yan. Yung na Christopher o Rakitera po kasi baka maiiyak. Ano daw? Basahin nga natin, bigyan nga natin ng oras yung mga ganyang komento. Maiiyak kayo po or si Diego Bandido kapag manalik ang original host ng Love Radio po, DJ Titan Jello po. Actually, sa akin, kahit po ibalik yung mga host ng 90.7 Love Radio, masaya at grateful and thankful pa rin po ako. Kung ano po yung bibigay sa akin bilang, kunyari po, Christopher dadating, tapos kailangan kong mag-giveaway, sasabihin sa akin ng boss ko, ikaw ang mag-giveaway kay Christopher, alis ka, dito ka sa posisyon na to. Okay lang, wala naman sa atin yun. Kumbaga, kung ano po ang ibibigay at pagkakaloob sa atin ng Panginoon, hindi po natin pwedeng tanggihan yan. Kung ano po yung misyon na ibibigay sa atin, wala po tayong itatanggi dyan. Ang lagi ko lang po sinasabi,
Hindi naman po ako siguro makakarating dito kung wala pong purpose si Lord. And alam ko po sa sarili ko na si Lord po ang nagbigay at nagpakaloob po sa akin ng ganitong opportunity sa buhay ko. So wala po akong kinakatakutan na anuman po ang pumalit o dumating sa buhay ko. Yun lang po yun. Wala na, sinubok na ako ng panahon, kabisyo. Hindi na ako natitinag basta-basta. So, dapat lagi, kabisyo, sa trabaho, sa lahat ng ginagawa ninyo. Huwag kayong mag-iisip ng masama sa inyong mga kasama. Huwag kayong mag-iisip ng mga kapangitang gawain sa inyong kasama. Kasi lagi nyo tatandaan, team nyo yan. Kakampi at kasama ninyo yan sa trabaho. Dapat din, binibigyan din natin sila ng magandang pagtrato at pagkakaisa. Diba? Yun lang naman. Kaya nga po natin nabuo yung awitin na kasama mo. Kasi araw-araw nyo po kaming kasama. Yun po yun. At saka naniniwala ako, confident ako, kabisyo, na magiging masaya ako sa pagpasok ng ating panibagong kasama na si Letter T. Yes! Yes, mga kabisyo. Alam ko sa sarili ko, masaya ako nyo, kabisyo. Abangan nyo po yan, abangan nyo. Kayo ba? Handa na ba kayo na muling magbalik ang kinagisnan ninyong woohoo! Daradandandandandand. Dagadandandandandand. Dagadandandandandand. Ano kaya ang mga susunod na mangyayari? Sino ang muling magbabalik? Sino ang makakasama natin? Meron nga bang mawawala sa pagbabalik ng ating hinihintay? O mananatili na buo pa rin ang ating mga kasama? Malalaman natin yan, mga kabisyo. Yan, no? Sino po ba yung naiisip ninyo na padating na letter T? Uy! Maganda. Uy! Sino kaya yun? Lapit na, oh. Kailan na? Lapit na dumating. Nasa Cubao na. Nasa Cubao Station na. Hindi natin masabi eh. Hindi natin alam kung sino yung darating na bago na inaabangan sa 90.7 Love Radio. Uy. Sino kaya? Tanya, nandito naman si Tanya. Mahilig kumambyo yun. Uy. Sino kaya yun?
pa, Jello? Dear Titan Jello. Ayan. Ay, Titan Jello pala. Ramdam mo na ba? Ramdam ko na rin. Iba ba yan? Alam nyo ba kung sino ang darating? Abangan nyo. Di nyo pa kayo nakikita si Boy D. Di ba? Maraming mga parating na bago. Si DJ Tanya. Bakit nawala ba si Tanya? Nandyan nga si Tanya. Dear Titan Jello. Paano naman si Boss Dut Dut? Nandito si Boss Dut Dut. Ayan nyo, makikita nyo rin yan si Dut Dut, yung taga-click-click at pindot-pindot natin dito sa live streaming. Napakahusay magtimpla ng ilaw. Loyal. Pogi. Ano pang hanapin mo? Ay, hindi ko alam kung ano. Single. Single yata to si pare ko eh. Single, dali talaga. Dear. Sabi ni Allen dyan, Espiritu, tropa ko yan si paring Dudut. So, sino ka? Si paring Dudut. E di si, ikaw naman si, paring Johan. Marami akong alam dyan, DJ. Baka gusto mong bulagayin kita. Ay, hindi na ako nabubulaga eh. Ha? Bulungan. Kala ko bulagain mo ako. Hindi na ako nagugulat kasi. Sa araw-araw ko ba naman na bulungan. Sige nga, bulungan mo nga ako, pare. Ano bang neto ni paring Dudut natin? Bulungan mo naman ako. Ano bang meron dito kay paring Dudut para mabenta natin siya na maayos dito sa ating live streaming. Single lang, Tin. Naghanap siya. Pangalan daw, Tin Rivera. Mga kabisyo, muli tayo nagbabalik sa ating programang Secret Files. At kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Oras na muna natin sa Bunga Bulungan is already 9:49 PM na po. Kasama nyo pa rin po si DJ Titan Jello. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang unang bahagi ng kwento ni Christian. Si Christian na nagbaka sakali dito sa Maynila at nakahanap ng trabaho sa edad na 18 taon. Mga kabisyo, sa kanyang paghahanap ng trabaho, nakahanap po siya ng pagiging car wash boy. At ang naging amo niya po ay isang byuda. Sa 4 na taon niya pong pagtatrabaho bilang car wash boy, nabigyan po siya ng pagkakataon na mamahala at pagkatiwalaan upang siya na po ang magpagalaw ng negosyo. Pero mga kabisyo, sa kanyang 4 na taon na pagtatrabaho, mukhang hindi lang po ang pagiging loyal ni Christian sa trabaho ang nakita ng kanyang amo, kundi pati na rin po ang pagkagusto ni Christian sa kanyang amo.
Malalaman natin yan mga kabisyo sa ating ikalawang bahaging pagbabasa ng liham ni Christian. DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi ko namamalayan na unti-unti na pala kaming nagkakamabutihang loob ng aking amo. Madalas na po kaming lumalabas ng kaming dalawa lang at nagiging malapit na po kami sa isa't isa. Sa totoo lang po, tingin ko, ako ang unang nahulog sa kanya, DJ Titangelo at Rocky Terra. Paano ba naman po dahil malambing at ramdam ko na maalaga po si Boss Baby. DJ Titangelo at Rocky Terra, ako po ang nag-first move upang sabihin sa kanya na masama ba na magustuhan siya ng mas bata sa kanya? Ang sagot niya naman po ay matututunan ba natin ang puso kapag nahulog na? Hindi siyempre. Sabi niya pa po sa akin, DJ Titangelo, basta sisiguraduhin niya lang daw po na kapag may nagkagusto daw sa kanya na mas bata, kailangan daw ay maayos at totoo ang intensyon nito sa kanya. Unang-una daw kasi ayaw niya daw po maging sugar mommy. At gusto niya po ng tunay at tapat na pagmamahal. DJ Titangelo, habang nagtatawanan kami at nagkukwentuhan ng mga pahaging ko sa kanya na tanong, bigla ko pong sinabi sa kanya na, Boss, paano kung magkagusto po ako sa inyo? May pag-asa ba ako? Nung una, DJ Titangelo, natawa siya. Sabi niya lang sa akin na, alam mo, gwapo kang bata. Mabait, masipag, at mapagkakatiwalaan. Marami ka pang mas bata na makikilala. Baka nananaginip ka lang kung gugustuhin mo ang mas matanda sa'yo. DJ Titangelo, agad kong sinabi ulit sa kanya na, paano kung seryoso ko? Paano kung ikaw na sinisigaw ng puso ko? Handa ka ba na pakilala mo ako sa mga anak mo? Lalo na sa mga kaibigan mo? DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, nakangiti niyang sinagot ang aking mga tanong. Alam mo, Christian, wala naman mawawala sa akin. Malalaki na anak ko. Biyuda na rin ako. Alam mo, nag-e-enjoy na lang ako sa buhay. Pero kung darating ang taong pwedeng umibig at pakitaan ako ng totoo at tapat na pagmamahal, sino ba naman ako para isara ang aking puso? Para sa taong malinis at totoo ang hangarin. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, dito na po nag-umpisa ang aming pagkagusto sa isa't isa. Pinakilala niya po ako sa kanyang mga anak at hindi lang po sa kanyang anak, kundi pati rin po sa kanyang mga kaibigan. Aaminin ko, DJ Titangelo, sa 15 taong gulang,
na agwat naming dalawa ay hindi po naging madali para tanggapin kami ng kanyang mga anak at kaibigan. Marami rin po akong narinig na mga komento na hindi magaganda. At tanging pagtanggap lang po sa mga salitang hindi magaganda ang aking ginawa. Marami po akong narinig na sinasabi ng kanyang mga anak at kaibigan na kagatasan ko lang daw po ang kanilang nanay. Peperahan sa madaling salita. Paano ba naman daw na magkakagusto ko sa ganong edad? Ang bata-bata ko pa. Ang layo daw po ng agwat namin ng kanilang nanay. Hindi daw po bang masagwa yung ganong relasyon? DJ Titangelo at DJ Rakitera, doon ko rin po nakita ang pagmamahal sa akin ni baby. Pinaglaban niya po ako at pinagtanggol sa kanyang mga anak at kaibigan na marami pong sinasabi sa aming relasyon. At tanging sinabi niya lang po sa akin na kung tunay at tapat ang hangarin mo sa akin, hindi rin kita iiwanan. Mamahalin din kita hanggang dulo. DJ Titangelo at Rakitera, dito po ako nagkaroon ng lakas ng loob upang mas ipakita kay baby ang aking pagmamahal. Ngayon po, DJ Titangelo, napakatagal na po naming nagsasama. Nasa edad na po ako ng 33 at noong mga panahon po na inamin ko sa kanya na gusto ko po siya ay 22 anyos pa lang po ako. Ilang taon na po kaming magkarelasyon. At masaya at maayos po ang aming nabuong relasyon. Marami man pong panghusga nung una pero pinakita po namin na walang makakatalo sa pag-ibig na pwede namin ibigay sa isa't isa. Kailanman, magwawagi pa rin ang tunay at tapat na pagmamahal mo sa taong ginugusto mo. Muli mga kabisyo, ako po si Christian at maraming salamat po sa lahat ng mga nakapakinig ng aking kwento. Nais ko lang pong sabihin sa lahat na huwag kayong matakot magmahal. Huwag kayong matakot magmahal ng mas matanda sa inyo. Dahil kahit kailan hindi natin matuturuan ang puso natin kung sino ang pwedeng gustuhin. Muli, ito po ang aking Secret Files. Maraming salamat po. Metro's #1 Love Radio. Basic!
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ramdam na nila. Ramdam na nila. Sa mga sasakyan, tindahan, at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila. Ramdam na ang tutok. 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 Dahil pasok. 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 Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako, oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Sige po. Runong kanan. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Bako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Ah! Kanta.
Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Oh, talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyan angulo. O, ganun lang, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, natalo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Ah, isang sige. bagsak. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, may biktima mo Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayan na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Yan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh! Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat itutok mo. O sige. Hindi, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa mukha? Hindi, sa muka. Yan. Baluktot! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go. Go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya. okay na. Yung, hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo mo. naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko. So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mr. Kuliala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige, dito. Alam mo yung allergies ng Tita Max mo? Oo. So dito kita babarilin. So ako pwede mo Try ako... muna. Ha? Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah!
Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl. Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na. Parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang konyo, Boy Kiolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025.
Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Good evening mga kabisyo at nagbabalik ang ating programang Secret Files. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. At ang oras natin sa buong kapuluan is already 10:17 PM po mga kabisyo. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jello. Napakinggan po natin ang kwento ng ating letter sender na si Christian at ang kanyang minamahal na si Boss Baby. Sa kanilang pagmamahalan, kabisyo, pinapakita lang dito na hindi talaga dapat natin tignan kung ano man ang layo ng edad ninyo. Lalo na kung tapat at totoo naman ang hangarin mo sa taong minamahal mo. Kaya basahin na po natin mga kabisyo ang mga komento ng ating mga listener ngayong gabi na to. Sabi ng isang listener natin dito, ang masasabi ko lang kay Christian, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, age is just a number. Nagmamahalan kayo at huwag kayong makinig sa sasabihin ng ibang tao na nakaabang sa love story ninyo. At gusto ko lang sabihin sa inyo na I'm proud to say na you proved them wrong. Lagi nyo tatandaan na don't let other people criticize your relationship again. Muli, ako po pala, si Tito Bray. Sabi naman po ng ibang mga kabisyo natin dito, shout out po sa lahat ng mga kabisyo natin na nakatutok ngayon sa 90.7 at DJ Titan Jello at DJ Rakitera. Ang gusto ko lang po sabihin, sa Christian, sa pag-ibig, age doesn't matter. Ang mahalaga doon, pinaparamdam mo sa partner mo yung tunay at dalisay na pagmamahal. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive at Pards Fee, Conqueror at kay Jubilee Chapter. Maraming salamat po. Sabi pa naman dito ng isang kabisyo natin, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, para sa akin, hindi basihan ng edad ng isang tao para masabi niyang mahal o magustuhan niya ito. Basta totoo lang po ang hangarin, hindi na dapat natin tignan kung ano ang layo ng edad ninyo. Basta kaya nyo lang pong pangatawanan ang inyong pagmamahalan. Tama? Alam nyo kabisyo, ang gaganda ng mga komento dahil napakaganda rin naman po talaga ng storya na napakinggan natin ngayong gabi na to. Pinapakita lang po dito na kapag mahal mo talaga yung isang tao, hindi mo titignan kung ano yung pwede maging problema ng pagmamahalan ninyo eh. O hindi mo tinitignan kung ano ang sasabihin ng tao sa inyo.
Pinapakita lang ni Christian dito na ang totoong nagmamahal, maging sino man yung taong minamahal niya, ay tanggap niya. At ipaparamdam niya yung totoo na pagmamahal niya. Ganon din naman po si Boss Baby, mga kabisyo, na tinanggap niya itong si Christian. Pinagkatiwalaan niya at binigyan niya ng pagkakataon na iparamdam ni Christian sa kanya kung ano ba ang tunay na hangarin ng isang Christian sa katulad niya na biyuda at may anak na. Lagi ko pong sinasabi, mga kabisyo, na mas mahirap magmahal ng isang single parent o single mom. Dahil hindi na po basta-basta, kabisyo, yung kanilang pinagdaanan. Mahirap na rin po kuwain ang kanilang tiwala dahil nga sa kanilang mga pinagdaanan. Kaya kung oras na bigyan ka ng pagkakataon na papasukin ka nila sa buhay nila, ingatan, pahalagahan, at mahalin mo po sila ng totoo. Dahil sila po ay naghihintay lang din ng tao na magmamahal sa kanila, na dalisay ang hangarin. Mga kabisyo, kung gusto nyo po magbahagi ng mga kwento ninyo, maaari po kayo magpadala sa aming Viber line or Gmail account na raketera@gmail.com. Padala lang po kayo ng mga kwento ninyo para po may isang araw, kwento nyo naman po ang aming binabasa. At syempre, mga kabisyo, susunod na po ang ating programang Top Secret at maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595. Ulitin ko lang, kabisyo, maaari na po kayong tumawag sa aming Viber line na 0916-529-5595 para sa ating programang Top Secret. Kabisyo, handa ko pong awitin sa inyo ngayong gabi na to. Awitin ni Ray Valera, Maging Sino Ka Man. Metro's #1 Love Radio. Basic. Of course, maraming salamat. Saan lapit bakla? Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron Secret. No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa Secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt? Wala pa rin po. Wala pa. So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala siya. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa.
Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano, Nakalapit. ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, ano, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat yun. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo. Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Connie Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. Ano yun? So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryously, of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1, Metro's #1, Love Radio.
Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the saying goes, the truth hits harder than a drink. Catch us every Thursday at 4 p.m. Follow us on our socials at Hangover PH. Love Trip! Love Trip! Love Trip! Love Trip! Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kim Chino! Kim Chino! Opa. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Rico Panyero. At ako naman ang inyo napapakinggan tuwing alas 3 hanggang alas 6 ng gabi, Laika Barista. Ay, kami naman. Kami naman ay mula sa Mahal na Radyo. Ako po ay si Conyo Bicolano, ang kaduraang laway nyo. At ako naman ang maanghang mong kuya. Kim Chinon. Ako si Jasmine, pero ngayong araw na to ako ay si Hasmin. Ako naman po si Andre Jordan, pero para sa challenge na ito, ako ay si Andres. At dahil ngayon ay buwan ng wika, tayo ay magkakaroon ng kompetisyon. Magkakaroon tayo ng kompetisyon na kung saan ang kompetisyon na ito ay tatawagin nating kainin mo ang Filipino food na ito at hulaan ang malalim na Tagalog na ito. Ayan, sumayaw daw. Handa na ba kayo? Handa na! Kakain tayo subok. Ito ay piritong mais. Pinatigas na mais. Focus on the camera. In the shade. Magkatulad. Oo nga. Diyan. Naalala ko ang aking minsang minahal dito. Napakaingay habang kinakain. May bawang, no? Punyet. Ano? Tatagukan. Gawa-gawa lang yun eh.
Kami nakapag-desisyon Kami na. nakapag-desisyon na. Mauna na kayo, mahal na radyo. Ang tatagukan sa mahal na radyo ay kahulugan para sa amin ay sasaksakan. Para naman sa Sa amin, mula sa Madaling Madaling Bato, Bato, ang tatagukan tagukan ay babatukan. babatukan. At para naman sa Oo Radyo, ang aming kasagutan sa tatagukan ay binabatukan. Ito'y hinahampas ang kanyang ulo. Kami At lang ulo sa ang baba. naiiba. Tama. Ngunit hindi namin iyon kinopya. Yun ay aming napagdesisyon Ngunit iyon ang narinig ko sa binibining magandang katabi kong Kami ang nauna. May panhawi ng... Ito'y Ang tamang sagot ay... Adam's apple. Dude, nandito na! Tatagukan! Isa kasi, tunog kasi siyang pandiwa. Ay, Kaya hindi namin nahulaan. Tsaka tatagukan. Adam's apple. kayo ba ay nag-ensayo bago ang Ayan na pagpapalat ang nito? ating susunod Ano, na oy, pagkain. baboy. Buksan na natin. Sandali, may na ang kalaban. Wow. Hindi ka kalaban, ikaw ang bida, Hasmi. Natandaan mo na. Ito ang isang Sa ano? hopya Madaling Hopya. right. na kundol. Pundol ay... Kuya Bob. Yun namang ang nagmamayari ng anong ito. Ah, ito ay Hopya, baboy. Hopya. hopya kundol flavor. Samanta. Ikaw ay tawang-tawa, wala pa nga. Atin Ang na. amoy Ito niya pa ay ay malinam na. ating titikman na. Akin lang ang titikman dahil kayo ay bumalat tayo ng... Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Sarap ng Napakasarap. hopya. Akala ko dudurado. Maligas gag. Bakit? Yung nakita nyo sa amin, masyado kayong competitive. Oh. Sakit to sa kam. Ano sabi? Kaulayaw. Ah, Kaulayaw. Laki sa ilayo yun. Sagot na, oo, FM. Ano? Kaulayaw? Ako ba ay may momo? Wala. bakit siyang iyong tinatanong? Ako ang iyong katabi. Maaaring mauna. Sige. Ang aming kasagutan kasagutan ay ay kasintahan. Ang aming kasagutan ay iniirog. Dapat mas malalim mo. Buwan ng wika. Ang aming kasagutan ay iniibig. Kinakopya na. Ang tamang sagot ay Madali ba to? Intimate companion. Yun, no? Yun. dito natin masasabi na laging tama ang mga babae. Tama, tandaan mo yan. Wow! Wala ba niyang... Naalala ko ang aking kabataan. Kabataan. Tama. Kabataan na kung Kabataan. saan ako ay naglalagalag sa tindahan ni Laika. Minsan sinabi ko, tok, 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 pabili ng chok. Napakaganda dahil sa binibini kong aking nakikita. Ako lang siya, guys. Napakasarap ng Mura. Ay! Ay, eto na. Ay, Ano ang salita ay? Halgam bilang. Halgam bilang? Kami talagang gusto niyong pahirapan. No? Halagang bilang. Ito'y mga, sa tingin ko'y mabababang uri ng diwata. Sila yata ay mga nasa laylay ng lipunan. Tama. Maaring ka mag-anak ni Cassiopeia. Maaari ba kayo magbigay sa amin ng kaunting... Maaring yan ay isang pantasa. Nakikita sa paaralan? Ang sagot namin sa mahal na radyo ay... Pambura. Para sa mga alaalang minsan mong ibinigay sa akin. Ang kasagutan namin mula sa Madaling Bato ay calculator. Ulit, Ang Halga. sagot, Ay, pambura. grade or score. Napakaganda na at napakatalino pa. Ito dapat ang pinakakasalan. Ay! Narinig mo yun? Yan na! Uy! Alam niyo ba ang kasabihan kapag ito'y mapait? Ano? Ito ay bitae. Cheers! Halina't Ubusin ito, di ba? kainin. Like a barista. Okay. Ang susunod na salita ay Panghimakas. Marami akong nasa aking ulo. Uy, ano yun yung kasagutan? Kami ay mayroon ng kasagutan. Paalam. Ah! Pag sa amin naman ay Hanggang sa muli. hanggang sa muli. Sa ulitin.
Ang kasagutan ng Oo Radyo ay pahiram. Ano kaya ang tamang Bakit kasagutan? nga ba tumatawa? Huling paalam. At makas, last goodbye. Hindi na ba binabalikan? Ito ay Yema, tayo ay Tagay. Tagay! Bakit hindi tatsulok ang yemang ito? Yema. Kayo ba ay nagtitipid? Obserbasyon. Napakasarap. Patawad. Ito ay pambabaeng pagkain. Paano mo nasabi? Yema. Buti sana kung ito ay tinatawag na Yepa para sa mga papa. Ang susunod na salita ay dagitab. Wait lang Dagitab. Naway narinig ko na to sa Isang kulturang Pilipino. magat sa dagitab. Minutong lumilipas. Hinahanap-hanap kita. Pwede. Ang aming sagot ay kutsilyo o anumang Tunog. ganon, matalim. Ito ay, ang sagot ng madaling bato ay Heartbeat. O kaya tibok ng puso. Ang kasag... Kami ay nagkakaisa. Ang kasagutan ng Oo Radyo ay napakinggan. Bakit ka tumatawa? Ang sagot ay kuryente. Kutsilyo, kuryente. Sandali. Something matulis. Wala. Sandali. Huwag nyo nang ipilit pa. Kuryente. Meron kaming dalawang letrang natumpa. Mali. Susunod na pagkain. Ay, balot? Ay, balot? Tama nga ba kami? Bakit sa akin ay tuyo? Guys, Napakasarap. tuyo. Tumutulo. Tagay. Tagay. Ang sayo ay masabaw, ha? Ang akin ay mabuhok. Uy, ang laki ng sisi. Napakalaki na niya. Wow. Yung maliliit Tama lang. lang. Bakit ito yung matigas? Tigas ng puti. Pwede daw yung puti. Tigas eh. Nilulunok dapat yung puti. Oo, hindi dapat dinudura. Ang ibon dapat ang sinusubo lang. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Maraming salamat. Panghibayo. Ito yung pabayan. Panghibayo. Sagot? Anong sagot? Bakit parang naghihintay ka ng kasagutan mula sa amin? Na, mas okay yan. Ang aming kasagutan mula sa madaling bato ay Maleta. Parang pareha to. Sinasabi ko na nga ba? Tama. Kami naman sa Mahal na Radyo, ang aming kasagutan ay pangdako. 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 Ano nga yun? Ano yun? Pang-transport. Pangdako, kimchino, dako. Diba? Ang kasagutan ng Oo Radyo ay... Carsoncillo o brief. Obrief. Ang hirap eh! Ang panghibayo ay amplifier. Malapit. Muntik Pangdako. na. Ang sounds ay naghihibayo. It travels. Diba? Ako yung may suggestion. Sunod kami. Dahil sila yung mangalawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat Hindi. sila yung kalahati ang puntos lamang. Nabilong ko na. Wala, pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. Ako yung kakampi mo! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Makatawa ka naman dyan. Kala mo naman. Eto na. Ano yan? Parang daliri. Ang galing ko mag-drawing. 안녕하세요. 김치노입니다. Hello, kabisyo! Hello, mga mahal! Ako ang bagong boses at muka ng Love Radio Manila. Ako ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. DJ Kim Chino, 69. 6 to 9 p.m. gabi-gabi yan. At ngayon, mas makikilala nyo na ng lubusan si Kim Chino kasi maglalaro tayo ng Blind Pictionary. Kailangan pa ba ng blindfold yung ganitong mata?
Oo, okay na siguro. It's a lion. Kasi matapang ako. King of the jungle. So, I wanted to be king of your life. At gusto ko rin talagang mag-excel at maging successful sa radio industry, mahal. Wow! Mukha naman lion, no? Hala, ang hirap Happy place. Yan. Oh! Bahay yan. Kasi nitong medyo tumatanda-tanda na, mas nilook forward ko na talagang mag-stay at home, tapos mag-catch up ng tulog, magpahinga. Hindi na ako ma-party na tao. So, this is a house. Ang galing ko mag-drawing! Unang hinahanap. Yan, okay na. Cellphone talaga. Cellphone yan Cellphone yan, mga kabisyo. So, every morning, it's either magigising ako sa alarm or ako yung mauuna sa alarm ko. So, cellphone. Mukha naman cellphone. Pet peeve. Yan, okay na yan. Pero pera talaga to, pera. Pet peeve ko talaga kapag naaalala ko nung mga personal friends ko, lalo na sa social media, tapos kakamustahin ka pero mangungutang lang pala ng pera. So this is money sakit. Una sa lahat, wala rin akong pera. Pangalawa, nakakaalala lang sila pag may kailangan. Yan. Ito. Tatlo yan Tatlo yung dinrawing ko. Ito. Toothbrush yan. Mukha naman toothbrush. Ito na. Ano yan? Parang daliri. Pero toothpaste to. Tapos ito naman, dental floss. So, ako kasi maalaga ako sa ngipin. At mahilig ako sa kape. So, every time na after ko kumain, after ko uminom ng colored drinks, talagang necessary or it's a must for me para magsipilyo. At para mabango rin naman yung hininga ko kung sakaling magkita tayo, mahal. Ang pangit naman ito. Hala, guilty pleasure. Yan, ito talaga guilty pleasure ko. Coffee bean to So, everyday, patawa ka naman dyan, kala mo naman. Mukha lang trash can, pero everyday talaga malakas ako sa coffee. Siguro mga 3 cups. Ako ay isang... Yan, ito. Ito ay isang microphone. Siguro full-time events host. So, aside from being a DJ or content creation, gustong-gusto ko talagang nagpa-public speaking or hosting an event. So, if ever, kung kailangan nyo ng host, subukan nyo ko. And that's it. I hope you had fun at mas nakilala nyo na ng lubusan si DJ Kim Chino. Muli, DJ Kim Chino on all social media platforms, IG, TikTok, or even Facebook. 6 to 9 p.m. ang programa natin. Makakasama ko kayo or makakasama nyo ko. DJ Kim Chino, ang opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Maraming salamat, mahal. See you! Bye-bye! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Ready to take a shot with the hottest names in town? Come over and hang out with us and watch as your favorite artists take the stage, then take on unfiltered conversations that reveal their wildest, most unexpected stories. As the say, Tida Hasmin. Tandaan mo yun. Sa pagpupugay sa amin ni Hasmin. Mahal, ito yung tsura ng sisiw ko. Kaya mo ba kainin ang sarili mong sisiw? Napakabait naman ni Andres. Ako rin mabait, oh. Gusto nyo ba ibubudbud ko na? Ay, maaari. Kasi yan binubudbod, ibinubuhos. Buhos, okay. Dahil yan ay isang Likido. Ako yung okay na. Tikman na natin. Aking ano? Betamax. Ano na tayo, tagay? Gusto mo na? Tagay. O sige, tagay. Pero nilagay mo na sa bibig mo. Gustong gusto ko talaga ang dugo kapag ang sausawan ay masarap din ito sa alak. Ay, masarap yan. Lasang alak din kasi ay mapait. Yan yung palalasa ng rin. Uy, blip. Ay, Ang kasagutan Ang o kasagutan radyo ay wallet o yung lalagyan ng iyong mga barya. wallet din talaga. Oy, hindi yun yung sagot mo. Mayos ka. Di ba binulong ko sa'yo? Ang aming Ang aming naisip na sagot ay sobre. It's ka. pupunta sa OORAD. Ako yung may question. Dahil sila'y pong mga lawa lamang, maaari lang kinopya ang aming kasagutan. Dapat sila'y kalahati ang puntos lamang. Binulong ko na sa'yo yun, di ba? Tama, ibinulong na niya ito bago Ikaw ba pa yung man nagsasabi kami ng bumulong. katotohanan? Ako yung nagsasabi ng katotohanan. Why? Nakita ng ating produksyon na Tama. binulong ko agad at Tama. Tandaan mo, Why? ikaw ay OJT lang namin. Ang susunod ay... Cards. Okwan! Kabayan. Sa pula. May itlog ka bang? Bakit may kagat Napakalambot nito. Masarap din itong Isaw-saw. isaw-saw sa kape. Kape. Sa mainit na kape. Ano, pareha tayo. Pareha kami. Nagigets niya ako. Pareha kami ng humor. What can I say? Ang sarap. Ay, ako yung kakampi mo! Sorry. Alam ko yan.
Alam mo yan? Yun nga eh. Love trap. Kung ano ng trap mo? Dapat sabay-sabay tayong sasagot. Kami ang nauna, kayo naman ang Kahit mauna sa magkakaiba. pagkakataon. Kapag kayo Para okay na patas. kami, Kami sabay-sabay. Dapat nung umpisa pa lamang ganun na ang naging konteksto ng palarong ito. kami handa na. Manahimik kayo. Isa, Dalawa. tatlo. Mahulami! Sinasabi? Ano? Hindi ko narinig yun. Oh, isa pa. Roll VTR. Mahulami! Pasensya na at may nakakuha ng eksakto. Uy! Tayo yun. At yun ay ang madaling bato. Amin din kasagutan yun, tama ba? Dahil winika namin sa bilang ng 3, hindi kami nagpaligoy-ligoy at nandaya. Lagi nating tatandaan na ang tunay na pag-ibig ay mapagparaya. Ino, sarap! Nakasagutan. Ay, Wow! Empanada. ang haba! Hala, ganito kahaba. Ayos ba sa'yo ang ganyan kahabang turo? Naniniwala ko na wala ito sa haba. Hindi sa taba. Ganyan ba dapat ang paghahawak niya? Hindi dapat Tama, kumpadre. Tama, kumpadre. Sapagkat subalit kung ang sukatan ng binibining ito ay taba, hindi dapat ganito. Malamang ay dapat ganito na. Ganito ang paghahawak. Dapat ganito ang iyong paghawak. Hindi ba kayo nalalagkitan? Ikaw ay tuwang-tuwa sa tabang iyan. Masarap to. Nakaking nalang-nalain natutusok. Sapagkat yan ay mahaba, talagang matutusok ang iyong alang-alang. Yung ibang turon ay may palaman ding langka. Ang turon sa amin ay may palaman ding dinuguan. Gusto mo i-try? Punta ka sa Bicol, libre ka. Grabe, favorite niya talaga yung turon. Pareha kami. Okay. Meron na kami kasagutan, tayo yung magsasabay-sabay na naman. Tatlo, dalawa. Game! Scarecrow! Scarecrow. Ano sa inyo? Pag-iisip. Pantakot ng mga ibon. Pantakot ng ibon sa Ay, bukid. Sa palayan. Ang puntos ay pupunta sa ooran. Tayo. Ito dapat. Yes. Dapat ganito, di ba? Sabi ng prod. Ganyan. Yung magko-cross-cross. Cross-cross. Ayan yung pares mo. Pero sa amin, hindi ko alam sa inyo, kami ay kapag sa probinsya bibili ng taho, may sarili kaming mga lalagyan. Mas espesyal. Napakabuti mo naman kay Inang Kalikasan. Susunod na. Sandali lamang, ikay nagmamadali. Iyo. Galunggong. Gunam-gunam. Gunam-gunam. Gunam-gunam? Gunam-gunam. Gunam-gunam. Oh? Ano? Isa. Dalawa. Tatlo! Nag-iisip! Calculate. Nagka-calculate. Ikaw ay nangopya na naman. Nahuli ang sagot. Ba't wala kami? Nangungopia. Ang score ay mapupunta sa ooran. Go! Tampalpuke ay isang isda na kung saan ito ay masarap at pwede mong pirito. Ayun ang kasagutan ng Mahal na Radio. Ang pwede mong bilhin ang isang tampalpuke sa isang palengke at pwede mo rin itong pirito at ulamin. Napakahusay Mahal na mo. Radio, Kim Chino at Konyo Bicolano. Napakahusay. Na sa una ay isa lang ang puntos pero marahil Hindi mo na kailangan pwede magpaliwanag nang manalo. Sige. Atin ang ibigay dahil sila yung nangulelat kayo. Okay. Atin ang ibigay. Pero parang hindi patas na nananalo Hindi. ang isang Napakalapit. mandaraya.
Nangungopia. Nangungurak. Nangungopia. ka talaga. Ang ampalaya ay kinakain, hindi inuugali. Tandaan mo ngayon ikaw ay nasa taas. Dahil lahat ng nasa taas ay Ibinababa. At lahat ng nasa baba ay Tinataas. At lahat na nasa gitna, kinaka. Anong sagot ng direktor kung kami ba ay tama? Sila nga aming masasabi, nanalo kami. siya lamang dapat. Kaya nga ngayon. maligaya Buwan ng Wika! Maraming salamat mga kabisyo. Mga yes friend! Nakasama niyo po kami. Tonyo Bicolano. At Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya naman follow, subscribe, at i-share nyo na rin itong post na to or video na to. Comment na rin kayo. Metro's #1, Metro's #1, Love Radio. Sige, bilisan mo pa. Oh, yeah! Kailangan pa bang i-memorize yan? Okay, ang aking line ay, bilisan mo pa. At ang aking sitwasyon, galit na galit gustong manakit. Sabi ko sa'yo, bilisan mo pa. Ganyan. Bilisan mo pa. Yamitay ko na sa... Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Ding! Ang bato. Habang kinikiliti ka. Okay. Ding! Ang bato, Ding! Ding ang bato. Bro, pag nilabasan. Wala daw ako sa context. Pag nilabasan. Sige. Ding! Ang bato! Ding ang bato! Parang pigsa. Yung pigsa kasi na lumabas yung nanak. Ginaganon ko siya. Ginaganon ko nung bote. Ding ang bato. Ding! Habang kinikiliti ka. Ding! Ding! Ding ang bato! What? Ding ang bato. Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Ding ang bato. Okay. Galit na galit gustong manakit. Ding! Ang bato! Bilisan mo pa. Jebs ka na. Bilisan mo na! Hindi ko na kaya! Ding ang bato! Pag hinahabol ng zombie. Ding ang bato! Bagal! Kailangan pa bang i-memorize yan basic? At ang sitwasyon ay, pag nilalabasan, nakala ka na sa context niya, Chinita. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Pag hinahabol ng zombie. Pa-order po! Isang sinigang with rice! Pa-order po ng isang sinigang with rice. Galit na galit, gustong manakit. Para! Charot na, joke lang. Sabi ko sa'yo pa-order nga ako! Sinigang with rice! Sinota mo ang best friend pag hinahabol ng zombie. Ako yung hinahabol ng zombie. Sinota mo yung best friend ko! Bilisan mo pa. Ay, gusto ko to. Jebs ka na. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa. Pag hinahabol ng zombie. Pag hinahabol ng zombie. Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Sinota mo ang best friend ko. Pag nilalabasan. Oh no! Sinota mo yung girlfriend ko! Dugo, may almoranas kasi ako. Sinota mo best friend habang kinikiliti ka.
Sinota mo ang best friend ko. Ding ang bato. Ala. Ding! Ang bato. Sinota mo ang best friend ko pag nilalabasan. Uy! Sinota mo ang best friend ko. Oh yeah! Ha? Basta. Kailangan pa bang i-memorize yan, basic? Habang kinikiliti ka. Ah! Kailangan pa bang, uy! Ano ba yan, Jasmine? Jasmine, ano ba? Kailangan pa bang i-memorize yan, Jasmine, ano ba? Ay, nako. Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Pag nilalabasan? Kailangan ba i-memorize yan? Basic. Nilalabasan ka ng ano? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oh, ano ang context pag lumalabas na yung ice cream doon sa ganon. Pa-order po ng isang sinigang with rice. Habang kinikiliti ka. Pa-order po ng sinigang with rice. Pa-order po! Bilisan mo pa. Ay! Pag nilala... Bilisan mo pa! Ayan! Bilisan mo pa! Bilisan mo pa! Yan! Ay! Lumalabas yung ginhawa ng katawan ko kasi kinakamot niya yung Makati. I-follow nyo na po kami. Mag-subscribe na kayo YouTube. Dito sa YouTube namin, Love Radio Manila. Tune in lang kayo sa 90.7 Love Radio. Huwag kalimutan, makakatas na nakalipas. Kasama ko si Tanya Chinita. 5 a.m. hanggang alas 9 ng umaga. Dear Love, alas 9 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali para sa mga totoong drama. At huwag niyo rin kakalimutan na laging tumutok sa Kumikinang na Tambalan na 12 noon to 3 p.m. Mondays to Fridays. 69, kabaliktaran mo gabi-gabi, 6 to 9 p.m. Huwag mo kakalimutan, makinig ng aking programa, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi. Kung may sikreto ka malupet, ako nang bahala sa iyo. Rocky's Secret Files and Top Secret. Bye everyone! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinag
Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Morning call! Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ramdam na nila sa mga sasakyan, tindahan at tahanan. Memorize na yan. Metro and Mega Manila, ramdam na ang tutok. Dahil pasok. Kahit saang sulok. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio, Metro's number. Love Radio. Basic! Labas na muna natin ang numero sa taas ng aking ulo. 0916529559. Kamusta dyan sa Israel? Wala daw sound? Totoo ba? Boss P? Ay ano? Boss D? Dut, meron ba? Wala. Okay na. Meron na. Meron na bala eh. Tap-tap na muna tayo mga bisyo. Tap-tap yun na muna yan. Hello kay Meng. Hello kay Bodowski. Nina Vergara. Hello po sa inyo. Dayang. Good evening. Ano, mga kabisyo, please pray for us. Sa Israel po at ibang bansa may gulo. Yes. Grabe kabisyo. Pati po Pilipinas apektado dahil po sa pagtaas po ng petrolyo, ng diesel at gasolina at kerosene, mga kabisyo.
Ngayon na, meron na. Tumaas na yung presyo ng ng ating petrolyo. Sa diesel po, 9 pesos mahigit ang pagtaas. Sa ating gasolina, 4 pesos mahigit. Nakakawa lang dito mga kabisyo yung mga mga driver, 'di ba? Na nakakaranas ng ganung pagtaas. Naway, yung mga ninanakaw ng gobyerno sa atin, tulungan po. 'Di ba? Yung mga nagtatrabaho lang na maayos. Subsidize nila yung mga ganyang Alam mo talaga eh. No? Wala talaga mangyayari. Imbis na sana napunta yung mga yung mga pera doon sa mga flood control project na yan. Kapag may mga ganyan na problema tayo sa gasolina, naway mga gobyerno natin kumikilos, gumagawa ng paraan, no? Wala eh. So, mga kabisyo, ito na. Dami ko na sinasabi dito. Tawag na po kayo sa ating Fiverr line 0916-529-5595. 0916-529-5595. Makikinig kami ngayon sa kwento mo. At abangan namin kung ano bang kwento mo ngayong gabi na to. Good evening, Erlinda Manares. Loren kaya Trinal. Shout out sa'yo. Bawal po cellphone kabisyo ha. Kunyari po yung mismong SIM card ninyo. Tapos mag-regular call lang po kayo sa amin. Hindi po gagana yun. Kailangan po Viber line or kaya WeChat ang gamitin ninyo. Gagana po yan. What's up? Hi Ash, good evening. Kakauwi niya lang daw po galing from PUP Santa Mesa. Kamusta ka? Boss Dut, oo nga, ba't nga natin hindi nakikita yung mga new episode? Paano ba yan? Sabihan mo nga sila, Boss Dut. Oo nga, ba't yung mga luma yung lumalabas? Dapat yung mga new eh. Sa YouTube to. Oo, dapat maayos to. Nina Vergara. Hello po. Magpamasahe, no? Sa likod. Ano po? Ano?
Ganun, no? Kaya ko. Kabisyo, tawag na po. 0916-529-5595. Ang payat mo na. Hindi naman. Pataba pa nga po ako. Nagdagdag ako ng timbang ngayon. Kumain ako medyo eh. Shoutout daw sa lahat ng mga Grab riders from San Pedro, Laguna. Wala daw booking. Oh, mahirap dyan. JC, hindi ako sumasagot ng mga ganyan tanong eh. Pasensya ka na. Kung ilan yung age na tingin mo sa akin, ikaw na bahala. Hindi nga age. Guess mo nga yung age ko. Nasa sa'yo niyan kung tingin mo kung may jowa ako, wala. Kung may pamilya ako, wala. Sa inyo na yun mga kabisyo. 65. Yan. Yan ang mga gusto kong edad. 65. Sino kaya? Mali. Dagdagan nyo pa yan. Dagdagan nyo pa. Dagdagan mo pa yan, ASAP. Kulang. Dagdagan nyo pa yan, ating, dagdagan mo pa yan. Yan. Ito mama niya. Mama na. Wala yung mga 32, mabababa yan. Bahala kayo sa buhay nyo. Mga 32, 33, di yan umuobra yung edad na yan. 34, hindi rin. Yan, 39, pwede. Pwedeng lower, pwedeng higher. Depends. Tingin yan. Tawag na muna kayo mga kabisyo, 0916-529-5595. Podcast, nasa Spotify. Meron tayo. Yung Secret Files and Top Secret po. Ayan. I just wait forever. Ay, Nina Vergara. Sino ba? Caller natin ngayong gabi na to. Hello, Coffee Lover. Wala na si Boss Pindot. Si Boss Dutdut na po ang kasama natin ngayon. Hello po sa mga taga-Naik, Cavite. Cherry Viel Laurenio. Ayan o. Hello kay Lem. Top Secret. Meron po tayo sa Spotify at syempre Secret Files meron din po.
Hello po sa mga taga Bohol, maayong gabi sa imong tanan. From Sorsogon, good evening. Sabi dito, shoutout DJ sa tropa kong tulog na dito, kakantay ng booking. Sa pwesto lang kayo sa maayos ha, ingat kayo dyan ha. Hello sa mga taga Dubai. Watching from Kwarto, sabi ni Boss Pindot. Hello sa mga taga Cubao. Ayun, no? Jordan. Ayan, ang dami naman. Sino kaya ang ating top secret caller ngayong gabi na to? Alam niyo yung kagabi? Napanood niyo ba yung kagabi? Kailan balik ni DJ Rocky? Depende pa eh. Pero this month siguro, babalik siya. Siargao. Hello po sa mga taga Siargao. Abangan nyo ang pagbabalik ng aking partner. Bala kung tatawag kayo ng SPG o papakinggan natin yan, kabisyo. Hello po sa mga taga-Silang. Uy, Aljon, hello sa'yo. DJ Chino, nasa bahay na nila, natutulog na. 6 to 9 yun, mali ka na napuntahan, utol. Idol mo pa naman si Chino, napupunta ka sa akin. Kawawa ka naman. Ano ba naman to? Dagdag pa sa akin tuloy yung fans ni Chino. 6 to 9 siya, tuturuan kita ng oras ha. 6 to 9 mo si Chino. Tatawa kami sa'yo eh. Baka ikaw si Chino. Nagka-comment. Yes, Titan Jello, nasundo pa si Ate Girl yun. Bigla ako 1 week. Oo, kahit ako eh. Diba? Hello po sa mga taga Santa Mesa, kay Ninya. Good evening po sa mga taga Santa Mesa. Hello po sa mga kaibigan ninyong sundalo na deploy daw sa Iran. Uy, si Boss! Nanonood si Boss! Ayun o, si Boss nanonood. Ito na. Ito na. Good evening po, Boss. Ito na mga caller nating. Maraming salamat po sa mga ito na. Good evening. Wala. Wait natin. Nakakainis daw yung girl kagabi. Tawag ka niya para talunin mo siya. Pag-greet po, Midnight Volleyball Club. Hello po kay Coffee Lover. Hello po sa mga sa mga Midnight Volleyball Club dyan. Spike mo na yan. Zeri, I'm always watching you, DJ. Maraming salamat po. Sa mga gusto pong tumawag, ang numero po natin is 0916-529-5595. Ano yan? Mark Jason. Ano sa ni Mark Jason? 0961-586. Ano yan? Siguro chicks niya yan, no? Numero ng chicks niya, no? Hello po sa mga taga Gentry Cavite. Kaylin. Magkakalapit lang tayo. Gentry Silang. Ayan. Hello po sa mga taga Silang Cavite.
Hello po sa mga taga Cavite. Usually, ang dami natin mga mga taga Cavite talaga eh. Lagi po kami nanonood ng mga friend ko dito sa Canada Idol. Wow, thank you so much po sa mga taga Canada. Naway soon, makapunta po kayo dito sa ating booth sa 90.7 Love Radio sa may Pasay. Para magkita-kita po tayo. Hello rin po sa mga taga Imus Cavite. Wicked. Hello po from Palawan. Hello rin sa mga taga Las Piñas. Ang dadami, no? Batangas, ang bilis nyo dumami, ha? Paumpisa pa lang ating caller, ha? Paumpisa pa lang, maaga pa eh. Oras pa lang, 11:33 pa lang. Patawag pa lang, patapos pa lang yung mga commercial dito, tas pwede na. Sa mga gusto pong tumawag ngayong gabi na to, tawag na sa ating Viber line na 0916-529-5595. Hindi po ako sumasagot mga kabisyo ng mga call na hindi rin nyo po sinasagot. Yung mga katanungan muna po namin, ang consent na hinihingi po namin sa inyo. Dahil unang-una po, kailangan safe po both parties bago po tayo mag-call. Hello po sa mga taga-Tagig. Shoutout po from KSA. Shoutout kay Loloy, 0.2, birthday niya na mamaya. Wow, Loloy, painom ka na. Hello po sa mga taga Muntinlupa. Taga Muntinlupa, kita-kits po tayo dyan soon, ha? Pero ngayong March, nasa Dapitan muna po tayo, Manila. At meron po kaming hatid saya ng 90.7 Love Radio. Mamimigay po kami sa inyo mga kabisyo ng aming mga kayang i-offer na magiging masaya po kayo. Abangan nyo po yan on March 7, Saturday. Hello po sa lahat ng mga taga GMA Cavite, Batangas. Hello po sa mga taga Siargao. Ayan. Taga Pembo Taguig. Saan ka sa Pembo? Dami ko kakilala dyan, ha? Kapit ka sa Osmac. Team Marisol Azures. Hello po sa mga taga-Israel. Dapitan Sports Complex po tayo on Saturday. Hello po sa mga taga-Pangasinan. Hello po sa mga taga San Antonio, Zambales. Tawag na mga kabisyo. Oras na para makauwi na tayo. Yung mga tumatawag pero hindi pa sumasagot doon sa ating mga katanungan, hindi naman natin pwede i-go basta-basta. Bati naman kay John Mateo Bilen. Ang innocent na mukha mo, DJ. Thank you so much po. Bacor Cavite, hello po sa inyong lahat. 6 p.m. po start ng event.
Hello sa mga taga Mercedes, Bicol. Di magtatagal. Tulong ikaw. Hello? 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 Hello po. Good evening. Hello, good evening. Good evening po. Yes. Mukhang ang tagal nyo pong sumagot ah. Hello po. Hello? Mukhang matagal po kayo sumagot ah. Magandang gabi po sa inyo. Good evening din po. Mahina po ba signal ko para bumagal po tayo? Is this the... Hello? Hello? Hello, good evening. Can you hear me po? Yeah, loud and clear. How about me? Can you hear me? Yes po. Okay. So, pakibilis lang ang ating sagot. Kapag nagtanong ako, maaari po bang pakibilis lang po ng sagot ninyo? Maraming salamat. Yes. Okay. So, ako po pala si DJ Titangelo from 90.7 Love Radio. At syempre, pamilyar po ba kayo sa ating programang Top Secret? Is it sharing? First time nyo po ba tumawag? Yes po. First time nyo lang din po ba malaman ng Top Secret? Yes. Okay. Ang Top Secret po ay pwede po kayo magbahagi ng kwento ninyo nang hindi po namin kayo inuusgahan bagkos ikay pakikinggan. Hindi po kami mag-a-advise basta-basta hanggat hindi nyo rin po kami binibigyan ng consent na mag-advise po sa inyo. Ang tangi pong goal at purpose po ng show namin is makinig sa mga kwento ninyo. May mabigat po ba kayong problema ngayon na gustong ikwento? I just tried, pero wala naman. Sorry. Mhm. So, ibababa ko na po ito, ha? Gusto Thank niyo you. po ba? Magbabahagi po ba kayo ng kwento ninyo? Wala, masarap lang mag-threesome. Okay. So, kung bastos po pala kayo, siguro hindi po ito yung tamang tinawagan ninyo, sir. Pasensya na po. At kung boring ka lang po at gusto nyo po nakausap, hindi po ako yun, ha? Kung iba po yung gusto ninyong pagtripan, mahirap po kung ako po man trip sa inyo. Baka hindi nyo po magustuhan. Kaya But it mag-ingat po said kayo. there, pwedeng mag-share ng SPG. Yeah, pwede po. Pwede po, pero kung hindi po kayo magiging maayos sa pagtawag ninyo, ako po'y magbababa na lang ng call, ha? Paumanhin at pasensya na po. Patayin ko na po yung call natin. Okay.
Maraming natawag mga kabisyo, pero yun nga, sabi ko nga sa inyo, minimake sure na muna natin na maayos at maganda yung magiging kausap natin. Mas okay na kung wala akong makausap ngayong gabi na to kaysa naman yung hindi quality at hindi maayos yung magiging color natin. Siyempre, gusto natin yung magiging maayos. Yun. Hindi naman tayo Friday eh. Tsaka, di ba? Hindi naman tayo Friday para mag-SPG. Hello po. Hello? Hello po. Good evening. Good evening po. Maaari po bang patanggal ng inyong earphone or loudspeaker para mas malinaw po yung usap natin? Sige po, wait lang. Hello po. Okay. Sir, good evening. Welcome sa 90.7 Love Radio. Ito po ang programa namin na Top Secret. Pamilyar po ba kayo? Yes, sir. Okay. Sir, ako po pala si DJ Titan Jello. At kasama ko po dito si DJ Rakitera. In behalf of DJ Rakitera, ako po ngayon na makakausap ninyo. So, maaari po bang papatay kung meron po mga device na bukas dyan para po hindi tayo mag-feedback? Sige po, sige po. Hello po, good evening. Okay, good evening. So, sir, familiar ka naman po ba sa ating programa? Yes po, familiar naman po. Na nanonood po kayo? Yes po, sa TikTok Live. Okay. Sir, ba't po kayo napatawag ngayong gabi na to? Gusto ko lang sana po mag-share ng kwento. Anong kwento po ito, sir? Experience ko sa father-in-law. Okay po. So, ready na po ba kayo? Ready naman po. Okay po. Bago po natin ituloy itong call na to, meron po akong pinadala sa inyong mensahe. Maaari niyo po bang sagutan muna yan bago po natin ituloy itong call? Sige po, check ko. Tanggap niyo na po? Nabad trip kaming mga nanonood dito tumawag kahapon, DJ. Yes! Ano yun? Proud to be kabit. Yun. Proud to be kabit, mga kabisyo. Maraming tumatawag ngayon kabisyo, kaya lang sinasala ako din maigi. Kasi nga, syempre, hindi rin tayo basta-basta nagpapatawag. Hello po kay Dale Andrew sa Paranaque. Oo, si Sarah, proud to be kabit. No? DJ pa shoutout kay RV Gonzales. Hello po kay RV Gonzales. Aga pa naman. Kaya pa namin. Hi, Kyla Gumabay. Happy listening right now. Siyempre mga kabisyo, kung bakit ko rin sinasala, hindi naman lagi dapat tayo maging bastos on air, di ba?
Siyempre, gusto rin natin na quality rin and may natututunan din tayo sa mga kwento. Yan, maaari pa po kayong tumawag mga kabisya. May mga nagsasagot pa po dito ng kanilang mga concern ngayong gabi na to. So, 0916-529-5595. Tawag lang kayo mga kabisyo. Hello sa mga taga Pangasinan. Hello po sa mga taga Japan. Ito na kabish. Pero depende kapag nagka-agree. Mag-yes doon sa mga tanong natin. So, kukunin natin. Good. Ay, Ma'am Aliyah. Si Ma'am Aliyah nanonood. Sa mga magsisimba ngayon dyan ng ng baklaran, kita-kits po tayo. Pwede na ako tumawag doon. Meron na mga storya. Anuhin ko lang to. Malia, di na natin na naibalik yung earphone. Hello po sa lahat ng mga kabisyo natin. Hello, good evening. Po. Pwede bang tanggalin mo yung earphone mo kung naka-earphone ka o kaya papatay yung loudspeaker kung naka-loudspeaker ka? Naka-loudspeaker na po. Okay, pwede bang papatay din yung mga device? Okay na po.
Okay? Pwede palakasan ng boses. Hello? Hello. Medyo mahina po. Paano po tayo mag-start niyan? Hina yung boses eh. Hello kay JC. Shout out daw kay Jazz na may exam bukas. Hi, good evening. Hello, good evening. Hello po? Hello po? Ano ko yata eh, no? Kami natawag eh. Pero... Diba, pahina ng pahina, diba? Ako lang ba nakakarinig o pati kayo? Sabi ni MJ, oh, nasa iyo na, pinatalo mo pa, aray ko. Uy. Kakay din, no? Mahina eh, no? Kasi ayaw naman natin ng hindi quality call eh. Mahina talaga eh. Sige, BJ, call ka. 0916-529-5595. Boss D. Lagyan mo nga ng numero yan. Dami pa nagta-type dito eh na gusto mag-call. Pero mahina po yung mga boses eh. Siguro kung mga 5 minutes pa walang maayos na call, siguro pasensyahan na lang, no? Ay magagawa. Mga naman. Hello po. Good evening. Lolo ko yata signal eh, no? Ito yung pagsubok natin. Pagsubok na malala. Bakit? Wala namang gera sa atin, di ba? Ba't mahina yung signal? Tao nga, naglolo ko. Signal pa kaya. Hello po kay Glenda from Calgary. Hello po. Mahina nga po network. Aray. Sayang, no? Dahil pa naman nanonood sa atin ngayon. Hello po kay Edna Bobby Garcia from Seattle, Washington. Hello kay Romel Sarmiento from Tansa, Cavite. Hello po sa mga taga Tansa. Adrian, good evening. Ina, shoutout po from Italy. Ang pogi ng DJ. Wow, thank you so much po. Pa-shoutout po from Doha, Qatar. Kamusta po kayo dyan? May mga caller kaso naglolo ko po yung yung network yata natin dito eh. Try nyo po tumawag. Sa mga gustong tumawag pa dyan, may ilang minuto pa tayo. 0916-529-5595. Hindi, kung may caller pa before 12,
dedire-diretso natin. Pero kung alas 12 na, tapos dun palang magkaka-caller, siguro. Hello, good evening. Wala eh, no? Tones. Hello po sa mga taga Sampaloc. Hello rin po sa mga taga Bulacan. Wala na tayong magagawa. Paayos na lang natin. Start ng call. Siguro mga 11:15. Nag-i-start na tayo, kabisyo. Dami mga tumawag ngayon kaso naglolo ko eh. Yes. Sayang talaga yung mga viewers kasi naglolo ko talaga yung signal eh. Wala tayong mahirap kalaban ng signal. So ngayon, kung malakas ang signal ninyo para pag tumawag kayo sa viral line, go lang. Bloody moon na kasi. Bagay. Dami tumatawag eh, oh. Ano ko to eh. For the glory. Hello kay Edwin. Sa mga hindi pa po naka-follow sa akin sa Black Up DJ Titan Jello. You can follow me. Oh, ano, dut. Wala, naglolo ko yung ano natin. Signal natin eh. Wrap up tayo. Di, sige, bigyan natin hanggang 12:10. Sige. Wala eh. Yung mga tumatawag, wala talaga. Pinipilit man natin na sagutin yung mga tawag nila. ito mismo isa nagsabi. Sabi niya dito. Sorry po DJ Titan Jello. Medyo mahina po talaga yung signal namin or sa inyo po. Salamat. Ayun o. Ma-entertain kaso talaga. Ayoko naman ipilit yung mga call na may mga call din dito na SPG naman. Ayoko naman ipilit kabisyo eh. Siyempre hindi naman lagi puro SPG dapat tayo eh. So ang SPG is from a Friday habit lang natin. Ayoko rin siyang ipilit. Diba? Mahirap ipilit kapag ayaw, delikado. Pag pinilit mo ng ayaw niya, nako. Mahirap yun. Sige, last 5 minutes. Kung may papasok pang tawag, edi go. Kung talagang hindi na, wala na. So, wrap up na natin. So, ayusin ko lang. Hello? Hello? Geko. Ano bang sabi
atin may problema naman, no? Baka sabi ako na sabi na problema yung sa tenga. May natunog daw? Dut-dut? Meron ba? Feedback lang. Static, oo. May static daw, may spark. Ba't kaya? May spark. Meron ba? Ano naman, malinis naman. Malinis naman. Spark. Grounded. Yun, no? Grounded lang. Albo 5. Last 5 minutes, dude. Okay na natin. Wrap up na natin to, dude. Ayos ko na lang to yung ano natin. Kaya pala. Pero ito iba rin to eh. Yung ano eh. Parang umuulan pag nagsasalita ka, DJ. Baka lang yung sa laway ko lang yun. Nalayo ako Ito. Nalayo ako Baka sa laway ko lang yun. Kaya parang umuulan. Ilan tong tumawag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dami sa sayang So last 4 minutes mga kabisyo, 091652955595. Naway kapag tumawag naman po kayo, hindi naman yung katulad kanina mga grounded, nagpi-feedback, may spark daw. Ay! Kahapon ang linaw no? Pero ang sakit sa tenga nung kinento. Timing ko sa inyo mismo. Okay, papaayos natin yan. Two holes fell apart. Ayos ko din tong Viber line natin. Alam na lang tayo after netong song. Be more than just friends. She's back in his life. It's alright. Maybe this time love on you.
Hey, baby. So, may umahabol eh. May umahabol. May umahabol. Sagutin ko pa ba to, Dut? Dut. Tumatawag pa eh. Tingin ko mabibitin lang tayo pare-parehas eh. Pinilit. Hello, good evening. Hello. Uy. Aga na. Good morning. Good morning po. Hello. Hello po, good morning. Hello, DJ Tita Angelo. Ako to. Tinry ko lang po. Oo, kasi di ba ang pangit nga. Ako si Evelyn. Sige po, ilantad niyo po yung buong pagkatao niyo po dito sa online, Hindi ma'am. po. Hindi po, tinry ko lang. Ayun, malinaw na, no? Opo, kasi kanina ako po yung nagsasabing pangit talaga. Wala talaga kayong ano. Ako lang po yung nakikinig. Tama po, pagsasabihan ko po yung mga... Dut, nakakaya naman tayo, tinawagan tayo dut para masabi yung pangit daw ng ano natin, signal. Hindi, kanina po talaga wala po. Okay, Pero ngayong umaga, medyo maganda na siya. Ay, kailangan pala, mabago na ako ng time slot dun. 12 o'clock na yata dun. Makakarating sa itaas. Kanina po wala po talaga. Oo nga eh, nasisi pa tuloy ako. Kawawa naman ako. Hindi po. Tita Angelo, ako po yung taga Subic. Uy. Ako po yung kababayan nyo taga Cavite. Pero nasa Subic na ako Sige po, ngayon. ilantad nyo po lahat ng pagkatao ninyo. Wala po kailalantad. Sige po. Okay po, copy po yan. So maraming Opo. salamat po Opo. Kanina po talaga po wala po. Tinry ko lang kung ano. Maraming salamat po sa pagtulong ninyo sa amin para ma-resolve itong mga problema namin dito. Hindi nyo naman po gawain to pero tinutulungan nyo po kami. Maraming salamat po. Dahil sa inyo, nare-resolve po namin ang problema. No, yan nyo po, i-address natin itong problem natin ngayong gabi na to. Kamusta po buhay ninyo, ma'am? Nawawala talaga mga kabisyo. Opo. Sa lahat po ng mga Opo. viewers natin at listener po natin ngayon, sa totoo lang po, kung mapapakita ko lang po sa inyo kung nawawala pa rin, ma'am pero yun po, Opo, maraming opo. salamat po. Opo, nawawala siya Network pero talaga, ma'am. bumabalik. Network talaga, ma'am. Opo, network po talaga. Bayad naman kami, ma'am, sa aming baka nagalit sa akin yung ma'am, PLDT or Stream Tech, ma'am, dahil kahapon, ma'am, Hindi po. bumanat ako. Opo, hindi po. Tita Angelo, parang lahat naman po. May problema ngayon talaga sa signal. Opo, parang lahat naman. Kasi kanina rin po medyo mahina yung namin. Parang Problema, lahat ma'am, no? po. Nagbabayad tayo ng na maayos sa kanila, Oo pero nga wala. Yun nga po, yun yung nakakainis. Ano ba itong Pilipinas, no? Nakawan na lang ng Opo. nakawan. Kaya nga po. Sige po, ma'am. Maraming salamat. Opo, Kababayan sige po po. kita sa Cavite, ma'am. Opo, sa po ako sa Dasma, sa harap kami ng Lasal. Okay. Nakita Opo. niyo na po ba ako sa Cavite, ma'am?
Hindi pa tinanong ko nga po kayo, tapos sabi nyo sa Silang kayo. Yes, ma'am. O, yung kapatid ko po dun sa Silang. Hello po sa mga taga Cavite at mga kababayan natin from Cavite. Mga mahal ko po Opo. yung mga yan. Talagang purong Caviteña po ba kayo? Yeah, opo. Tapos Mababait yung ang Caviteña talaga. opo, Caviteña. ngayon nakapag-asawa ako dito sa Subic. Opo. Nandito na po ako sa Subic, Sabay pero makapunta ako dyan sa nauwi Subic. pa rin ako sa atin. Opo. Mm-mm. Mabait po ang mga, alam nyo po, ang mga Caviteño mababait talaga. Malalakas lang po Ay. boses. Ay, opo, ganyan tayo malakas ang boses Malakas ang natin. boses pero mababait po. Hindi po tayo mga siga or bastos sa ating mga Opo, kalugar. opo. Ang mga opo. bastos at mga makukulit po sa atin yung mga dayo. Opo, opo. Kaya malalaman nyo pagka- po, hindi talaga Opo. taga Cavite yung mga yan. Sige ma'am, maraming Opo. salamat po sa pagresolba Thank you. na itong problema namin ngayon. Opo. Paparating Thank po you, natin ito sa DJ Titan. pinakamataas na ano. Ingat. Ingat po, Opo, God ingat bless po. Opo, God bless din po. Thank you. Yan na yung mga kababayan natin, di ba? Ganun tayo mahalin ng mga kababayan natin, no? Love you so much. Alam nyo, hindi nyo nga rin ako binibitawan. Wala na nga tayong ginagawa dito. Nasa ilan pa rin viewers natin? Ang dami pa rin ba? Nasa 300, 400 pa rin, no? Pero pasensya na mga kabisyo, hindi ko talaga kayo mabigyan ng magandang call ngayon dahil naglolo ko yung ating signal. Umabot, hindi ako tinatamad sa aking trabaho. Bagkus umabot na kami ngayon ni Dut-Dut ng 12:17. Pasensya na po talaga. Ako'y kinalulungkot ko rin po na may problema po talaga yung ating signal. Visit daw kasi yung caller kagabi. At least si Ma'am Evelyn ang talagang nagpatotoo sa atin. No? We love you so much, Ma'am Evelyn. At maraming salamat sa'yo na siya nagsabi mismo na tumatawag at wala talagang network error, no? Ito yung mga nakakalungkot na araw, no? Yung parang hindi kompleto yung araw mo dahil wala tayong naging kausap dahil nga yung internet na yan. Ano na? Nagbabayad kami. Muli mga kabisyo, maraming salamat po. Ako po pala ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. Mula sa #1 radio station, Metro at Mega Manila. Ako po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Dito sa 90.7 Love Radio, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic mga kabisyo. Metro's #1 Love Radio. Basic!